May top secret research ang Toyota sa garahe nila. Posible nga bang ma-disrupt nito ang technology ng mga sasakyan sa hinaharap? Huwag kayong maingay dahil hindi ordinaryong makina o sasakyan ang pinag-eeksperimentohan ng Toyota at sinasabing ito daw ang magpapabagsak sa mga electric vehicles. Pag-usapan natin kung paano gumagana ang breakthrough engineering na niluluto nila sa planta. Maaring narinig mo na ang tungkol sa Toyota Mirai, ang hydrogen-powered Toyota na gumagamit ng fuel cell para mag-produce ng electricity. Medyo in-improve pa ng Toyota ang hydrogen technology na yan at tinawag nila itong hydrogen combustion engine. Explain natin kung paano magiging game changer ang teknolohiyang ito sa automotive industry. Hindi tulad ng ibang car manufacturers na nagve-venture sa purong electric vehicles, iba ang vision ng Toyota sa hinaharap. Hindi dahil sa gusto nilang maging iba, kundi para mag-improve pa ang mga produkto nila. Kaya naman mag-dive in tayo at pag-usapan natin kung paano gumagana ang hydrogen combustion engine ng Toyota at kung ano ang ibig sabihin nito para sa industriya. Ang industriya ng transportasyon ay responsable para sa 15% ng carbon emission sa buong mundo. At alam natin na ang mga traditional na combustion engine ay malaking kontributor sa problema sa polusyon. Kaya naman nagiging popular na rin ang mga electric vehicles ngayon. Para sa Toyota, hindi daw electric vehicles ang solusyon sa carbon neutrality, kundi itong hydrogen combustion engine. Ang hydrogen ay ang pinakasaganang elemento sa universe at may pinakamataas na potential energy density. Ito ay non-toxic at nagkalat lang sa paligid at pwedeng iimbak ito ng matagal na panahon. Milyong-milyong tonelada ng hydrogen ang ginagawa at ginagamit ng walang insidente bawat taon at ginagamit na din itong power source sa mga gusali, dekuryenteng sasakyan, forklift, barko at mga tren. Ano ang advantage ng hydrogen? Well, mas matagal ang buhay ng hydrogen fuel cells kaysa sa mga electric cars at ang tanging byproduct na lumalabas lang sa exhaust pipe ng hydrogen engines ay hindi usok kundi tubig. Oo, tama ang narinig mo, tubig ang exhaust at zero ang pollutants. Ngayon maring nagtataka ka kung paano gumagana ang makinang ito. Ang lahat ng hydrogen engine ay gumagamit ng fuel cell na nagko-convert ng hydrogen sa kuryente. Parang magic pero scientific. Sinasabing nagsimula ng magbawas ang Toyota ng mga sasakyang pinapagana ng fossil fuel noong 1997 pa. Ito yung mga taon kung saan una nilang nilabas ang una nilang hybrid na Toyota Prius. Ang mga automakers sa buong mundo ay nagsusumikap na gumawa ng mga eco-friendly na sasakyan gamit ang solar energy, electrical energy at hydrogen power. Dahil madami ding benefits ng pagiging eco-friendly ng mga sasakyan. Magkakaroon tayo ng renewable energy, makakalanghap ulit tayo ng sariwang hangin at magiging malinis ang kapaligiran. At kapag gumana ang hydrogen technology, ay magiging cost-effective ang pagkakaroon ng sasakyan. Karamihan sa mga hydrogen refueling station ay gumagawa ng hydrogen on-site gamit ang electrolysis na merong 100% renewable surplus energy. At ang best part dito, ang mga hydrogen station ay containerized at nangangailangan lamang ng tubig at kuryente para gumana. Ang kuryente para makagawa ng hydrogen fuel ay dinidistribute sa ilang mga istasyon o direktang kinuha mula sa solar o hangin sa lugar. Ang problema dito, napakamahal ng paggawa at pag-distribute ng hydrogen fuel. Sa ngayon, nag-e-engineer ang Toyota na makabagong paraan sa paggamit ng hydrogen na mas abot kaya ng masa. Ipinakita kamakailan ng kanilang engineering team ang konsepto ng Corolla Cross H2, isang bagong prototype car na may hydrogen combustion engine. Gumagawa ang Toyota ng makabagong kotse na may hydrogen combustion engine na naiiba sa fuel cell technology na nagpagana sa latest hydrogen car nila na Toyota Mirai. Ang concept ng internal combustion engine na hydrogen-powered ay hindi na bago. Isa sa mga pioneer dito ay ang German automaker na BMW na nagpakilala sa 750HL noong 2002 na sinundan ng Hydrogen 7 noong 2005. Ang Hydrogen 7 ng BMW ay batay sa isang traditional na 6-liter V12 gas engine pero may ilang mga tweaks na ginawa para maging hydrogen-powered ang V12. Sobrang rare ng mga to at 100 lang ang nagawa sa buong mundo. Isipin mo meron kang hydrogen-powered car na naglalabas lang ng tubig pero may tunog pa rin na gaya ng sa mga gas-powered engine. Hindi siya sobrang tahimik gaya ng all-electric vehicles. Ang hydrogen-powered engines ay may exhaust notes din kaya naman may enjoy mo pa rin ang race car feels nito. Pero pag-usapan naman natin ang mga downsides ng hydrogen. Una, mabilis mag-combust ang hydrogen. Mahirap din itong iproseso at i-imbak na maaring medyo masakit sa ulo. At huwag nating kalimutan ang nitrous oxide na nilalabas sa process ng combustion. Bagamat maaring hindi ito kasing sama ng carbon monoxide, tinuturing pa rin itong pollutant ng EPA. Dito na papasok ang Toyota at ang kanilang problem-solving skills. Ang kampanya nila ay Beyond Zero Emissions at pinaplano nilang isolve at i-implement ito sa kanilang mga H2 o hydrogen-powered vehicles sa hinaharap. Paano nga ba gumagana ang isang hydrogen-powered combustion engine? Ang GR Corolla H2 halimbawa ay merong 1.6 liter na turbocharged 3-cylinder engine pero may twist. Hindi gas ang nilalagay dito kundi hydrogen. Para magawa ito, gumagamit ang Toyota ng makakapal at matitibay na mga tangke ng gasolina upang i-imbak ang
ang mabilis masunog na hydrogen. Teknolohiya na kinuha nila mula sa kanilang FCEV na Mirai. At sa 5 kilo lamang ng hydrogen, ang kotse ay pwede mag-accelerate ng hanggang 300 miles at ang binubuga lang ng tambucho nito ay 50 liters ng tubig. Ang Toyota ay nakikipagtulungan din sa Yamaha Motor para lumikha ng isang hydrogen-fueled V8 engine. Oo, isang V8 na pinapatakbo ng hydrogen at tinatayang maglalabas ito ng 455 horsepower at 398 pound-feet ng torque. Pero ito ang pinakaastig sa lahat. Ang 8-in-1 top-mounted exhaust manifold ay lumilikha ng kakaibang high-frequency sound. Dagdag pa dito, binabawasan nito ang pangangailangan para sa limitadong supply ng mga materyales tulad ng lithium at nickel na kinakailangan sa paggawa ng mga EV batteries. Mas maliit din ang baterya nito kaysa sa mga baterya ng electric vehicles. Mataas ang kumpiyansa ng Japan sa hydrogen at plano nila magkaroon ng 200,000 na mga sasakyang pinapagana ng hydrocell sa kalsada pagsapit ng 2025 at 800,000 pagsapit ng 2030 at mas marami pang refueling station sa buong bansa. Nakakagulat din ang charging time nito dahil ang hydrogen engine ay sinasabing tumatagal lang ng 90 seconds para ma-full charge. Please share this video kung nagustuhan mo at i-comment mo naman ang feedback mo below. Salamat sa panonood.